座についた男であります。やっぱりこういうことですよね。読み合い、ペイントの掛け合い。ちょっと開くんですよね。構えがね。Taong 2023 buwan ng Oktubre, ito ang araw na kung saan ang pinakamahalagang laban para sa isang boksingerong Pinoy na si Melvin Oliva Jerusalem. Sapagkat ito ang kanyang pagkakataong maging kampiyon sa 11 taon niyang manlalaro sa 4 na sulok ng kwadradong ring. Subalit hindi naging ganong kadaling masungkit ng Pinoy ang kanyang pinapangarap na kampyonato dahil isang bigating Amerikano ang handang pahirapan ang sino man ang gustong kumuha sa kanyang hawak na titulo. Makailang ulit nagpalitan ng malalakas sa suntok ang dalawa. At hanggang umabot sa sukdulan ng limitasyon ng ating kababayan, hanggang magpasya na ang kampo ng ating Pinoy na hindi na kaya pang lumaban ang kanilang bata. Parang pinagbagsakan ng langit at lupa ang ating magiting na kababayan matapos itong mabigong masungkit ang pinapangarap na world title shot. Ngunit mukhang nakalimutan ninyo na pure mandirigmang Pinoy ang ating pinag-uusapan. Ito lamang Marso taong kasalukuyan, muling pinagbigyan si Melvin Oliva Jerusalem upang tumungtong sa ibabaw ng lona para sa muling paglaban nito sa world title fight. Puspusan ang naging pag-iensayo ni Kabayan, iba't ibang uri ng pagpapalakas ang ginawa nito upang masiguradong tumagal pa sa manong-manong bakbakan. WBC World Minimum Title ang nakataya, naka-blue trunk si Kabayan na may kartada ng 22 wins with 12 knockouts at meron 3 talo. At black trunks naman ng Hapon na si Yudai Shingoka. Hawak nito ang kartada na 8 wins with 5 knockouts at meron pa lamang 1 talo. Sa umpisa ng unang round, bodega ang punteriya ni Kabayan sa Hapon dahil open ang depensa nito sa ibaba. Gustong bumawi ng Hapon sa ikalawang round mga bossing. Nagulat ang Hapon sa isang counter ni Kabayan, isang magandang kanan ng tumama para makakuha ng puntos ng knockdown. Halatang pikon na ang Hapon sa ating Pinoy.
いパンチ。今出ていくところだったんですが、完全にポンポンと出してみます。合わせあらポンと先に行く。いいボディ。まあ数字関係ないな、これ倒すな。おお、バターどうするの？でもあれ必要です。打ち落とされました。いいボディ。ああ、いいボディ。もう一回行った。もう一回行く。下です。右。もう一回行く。おお。タイミング的に。まだまだ。おお、当たった。逆にこうします。どうだ。やらないと全くの関係ない。到達しないんで。そうですね。非常に綺麗な。おお、左。左良かったですよね。無理してるかもしれません。つけなければいけないという。言えなきゃいけないくなっていますが、ここは買うところですよね。先に行った方がいいですね。今度左でジェルサレム。バーリングで。はい、いきなりね、やっぱり、このボディ見えました。下がったのか、もう一回ボディ。ボディ返してきた。危ない。ナイスパンチ、ジェルサレム。ジェルサレムも今気がつきまして、完全に受けました。読み合い、ペットの掛け合い。Isa na namang puntos na knockdown para sa ating kababayan. いい感じで倒し返せ。目の前で続けています。うわ、伸ばしていきます。からです。残り30秒。ジェルサレム。おお、ナイス。合わそうとしてるんで。ジェルサレム。さあ、雄大先に行く。この距離の感覚がなど雄大やっぱそうですよね。さあ、第7ラウンドスタートしました。いや、ここまでの攻防見ていると、いや倒したい。危ない。右後ろ止まった。重岡が止まりました。持ってますね。鳥からさんボディーロー。いいボディ。あくまでも倒しに行くんだという重岡。気合を気迫なこいつ。タニング選手始めただけありますよね。またモニターですか、上ですか。出るか。危ない。おお、なくなるんですよね。当たられるんですけど。これがやっぱりボクシングの面白さでしょう。グローブされたようにわーっと入ってった。このセットだった。カロット。重岡のその先に行きました。倒せますよ。もう一回行く。ぐらいだと皆さんが常に見ている選手ですからね。Wala nang takbuhan nito mga bossing, sabayan na kung sabayan. もう一回やと右。いいっすよね。いきなり右。これが今回はあそこから行きました。ガードなくなりますからね。ナイス。ここで来るから合わせ。そうですね。今の。いつも以上に強く出てるかもしれません。左。おーっと。もう一回。ジェルサレム、狙ってた。行くのか。右ストレートが入ってった。ああ、しましたね。ナイス。あれ。ジェルサレム、やっぱり重岡雄大パンチあるんですよね。顔が結構傷ついてますからね。行くか。これはいいですよ。まあ非常に後ろに雄大選手もいい選手です。ナイス。ちょっと乗ってきてるんですよね。メイから左フックいう挑戦者。バットナイスボディ。なんとじわっときます。ワンツーから。ベルビーはボディか。こうすると待ってるわけですね。初めてのメロカ雄大。ボディからそれを成し遂げることができるか。打ってくるカウンターを狙います。ボディへもう一回いく。左ちょっとカットしているジェルサレム。ボディはどうだ。緩急をつけます。雄大はジェルサレムカウンター今度上げて近づいてボディ入れたい。先にHindi natin inaasahan na ganito katibay ang pagbabalik ni Melvin Oliva Jerusalem. Ang ganda ng kanyang ipinapakita. それできたとします。打ってきま
ますよ。ちょっとと思ったらどうなりました。いける雄大ダブルでちょっとジェルサルに疲れたおっと宮田落ちしています。これがボディーゴ奪った雄大ボディーゴ受け入れるか。ボディーゴこのジェルサレムカウンターをあれだから多分ジャッジの心象よくなりますよね。そうですね。やりづらいですね、これでもやられると。時間がありません、このラウンド。あと2ラウンド。ボディやな。ナイスボディ。に立ち上がりまして、もうこのポンポンポン。袋が。大丈夫。メルビーも待っています。ナイスボディ。ボディゴー。ボディナイス。惜しいだね。左ストレート。もう行きます。気持ちいい。いくら左とにかくナイス。タイミング。もう一回打ちます。打たれた。もう一回詰めていく。もう一回死です。逃げ切ろうという体勢で距離がちょっとありすぎます。低い体勢。Last round na ito mga bossing, kaya tapusin natin hanggang dulo. 重岡の打ち込んでいきます。もうちょっとしっかり当たってます。そうですね。取れそうなチャンス気はするんですけど、相手もやっぱりしかもまあまあ打たれ強い。左カウンターした。おっと上。サレム。ジェルサレム。ロート。メルビム最後まで打ち合う気が飛びかからちょっと相手を幻惑するような動きが出てきました。右のストレート追いかける重岡前に出てきました。おうこれを右に左か重岡カウンター最後の右のパンチもう一回試合になる残りはわずかです。右のパンチで取った試合終了。ジェルサレム勝ったというアピール。チームも試合終了の5分と Dahil walang knockout na nangyari sa 12 rounds na bakbakan, ay may uwi ito sa iskora ng mga hurado. Ngayon pa lang mga bossing, itaas nyo na ang inyong dalawang kamay at ibigay ninyo ang iyong enerhiya para palakpakan sa pagkapanalo si Kabayan. そうなるね。 Patunay lang sa ipinakitang laban ni Kabayan na ang mga Pilipino talaga ay pure na mandirigma, lalo na sa larangan ng palakasan. Kahit na ito ay nabigo na, ay muli pa ring babangon para itaas ang bandera ng ating Pilipinas. Kung isa ka sa mga nagkagusto sa ating tampok ngayon, ay malaya kang kalembangin ng kampana upang makasama kita sa panonood ng mga laban ng ating mga Pinoy boxer.